see, 'cause I think I do want you next to me. Ligo na. Yan po nagsalubong sa kanila. Ayan, magsi-6:30 pa lang. Ginising ako ni Jan siguro mga 5. So, maliligo na ako. And mag-planch ako ng buhok. Si Holly tulog pa. Kasi maaga pa naman. Ayan, si Holly tulog. Tapos yung mga bata tulog pa. Sila Rice nasa kwarto pa nila. For sure, kising ng mga yan. Pero ako naman ligo. So, mamaya na. Say good morning. Good morning, guys. Oh, yun talagang una niyang tinanong sa akin yung pagkamulat ng mata niya. Where's Tito Dan, Mom? Hindi si Tita Rice. Where's Tito Dan? Ayan, ito yung susuotin ko. NASA. Ayan. Nabili ko to sa Ayan, may tag pa. Sa H&M. Large yung kinuha ko. Kasi siya, parang crop. Ang niya. Yan, oh. So, sabi ko, pag small ang kinuha ko, yan, sobrang hangin naman yun. So, ang kinuha ko large. So, ay, $29.99 lang yan. And then, ito pala yung nabili ko sa naalala nyo, nabanggit ko sa inyo na baka may address. Nag-order ako online yung Happy Skin, yung sa kilay, katulad kay Race. So, ayan, dumating na siya. Ang bilis ng shipping nila. So, kukunin ko lang yung andito si Jen. Kukunin ko lang yung pangkilay. Tsaka yung lip tint. Where did you sleep last night, Tolly? Kinuha ko pala siya sa kwarto nila kasi natulog siya kay Sak. Tapos umiyak siya siguro mga 1:30. So, kinuha ko na siya. Dinipat ko siya dito sa amin. So, ayan. Base na tayo. At saka magaan lang akong leggings lang pala tayo para komportable sa biyahe. So, ayan. There, Han. Ayan yung damit na gagamitin ng mga bata today. Ayan, siya kinaharap niya yung shoes niya. Yung damit niya. Yeah, that's yours, Papa. Say good morning. Say it, please. Good morning. Good morning. May tag pa yan na. Ask Daddy to cut it off, please. May tag pa kasi yan. And your pants here, okay? Ayan, kaalis lang namin ng bahay. It's 8:04. Hindi tayo late. Pero hindi ako wala akong kilay or lipstick or anything. Moisturizing and lang talaga. Sunscreen. So, yun lang yung nailagay natin. Kasi nga, kailangan natin umalis ng 8. So, ayan. Nandiyan na sila. Sila Rice nasa likod namin. Baba, say good morning ulit. Morning ulit. Ayan, maglagay muna ako ng makeup. Lip tint tsaka kilay. Kasi wala talaga tayo kahit ano sa mukha. Napaka-pain natin. Ay, ang init. Si Holly. Ayan. Are you tired, Baba? Para matutulog si Holly. So, ayan guys, naka-makeup na tayo. Yung kilay ko, hindi ko siya masyadong wala eh. Ulitin ko to kasi yung paglagay ko, pag ganun lagi kasi nga yung car, pag ganun ano tawag nun? Well, I don't know if we'll be able to get breakfast. Why? It's already 9. What is it, 10:30 I reckon? Dito kami nag-stop muna kayo dito sa Hamilton para kumuha ng breakfast. Anong oras? 10 na yata. 10, sana open pa yung breakfast. 10:08. 10:08. Ayun si... Kita mo yung kangaroo? Oo, nakita mo yung nag-beep si Jan para kasi marami ka nakitang kangaroo. Tapos si Jan, kanina may binip siya. Nag-horn siya kasi yung hindi ko na-vlog yung kangaroo nga. Nag-jump siya sa front namin. Nag-ganon-ganon siya. Pero nakita agad ni Jan. Kaya nag-slow down kami. Kasi kung hindi namin yung nakita... Kasi ang kangaroo dito sa dinadaanan namin, marami talaga kasi nga tawag doon maraming pine trees. So, ayan. Magbe-breakfast muna kami dito sa McDonald's. Ayan, breakfast na guys. Ayan, kay Holly, pancake. And sa boys, chicken nuggets. Tapos ako may hot chocolate. Tapos muffin. Egg muffin. Ayan si Jen. And dito sila.
Malaw. Malaw. Ayan, drive ulit. Sobrang lamig guys sa labas. As in, sobrang lamig. What's that, Holly? May sinasabi kanina si Holly. Holly, what did you say? Yeah, we're going to Melbourne. Yes, that's right, Baba. Inaaway niya. Inaaway niya si Sak kasi inano ni Sak yung baby niya. Tapos sabi ni Holly, may blood na raw si baby niya. Dapat daw, you have to be careful. What happened, Baba? Baby got blood. No, Why? that one was just smell. Why the baby has a blood? What happened? It was like that one was in smiggle. And it drew right in and that's for my baby got blood. Oh, You try. No, but you stop hitting me. Stop hitting me. kasi na-drop ni Sak yung baby. Yeah. Tapos nung kinuha ni daddy niya, nakita niya may blood na raw si baby. I'll fall in the bin. Throw yourself in the bin. Stop hitting me. You stop, Sak. Dad, is that the way to hold? Remember, that's your baby. That's our baby. John, baby. Hold that Yeah. Yeah, okay, baby. Did you kiss your baby? Ang ingay namin, di ba? Say sorry now, Sak. Say sorry. Sorry now, Sak. No. Oh. We can't It's go. alright now, Baba, okay? Next 2021, can we go there? Sak, Holly, that's enough. Holly, that's enough, darling. That's enough, Bob. Stop. Stop. I'll get it off you and throw it somewhere else. I'll do it. Holly, stop now. Stop now, Baba. Just by joining Oh, the yes. club, which is so easy. triplem.com.au. That's basically it. Sign up to our club, bang, you're in with the shot at $1,000. What would you do with the money? Ballarat na kami, guys. Punta lang dito si Jan sa Drummond Golf. Is it right, Han? Yeah. Jan siya pupunta. Kuha siya ng golf balls. Sabi ni Race, punta raw kayo dito sa Venice. Katabi lang nitong golf store. Ayan. Pasok tayo dito. Ukay-ukay ng Australia. Ha? Ayan. Pasok tayo. Ayan, upuan. Yung kanilang mga... Anong tawag dito sa short dye? Pedal yun. O yung dito, di ba? Yung, oo. Yeah, below the knees. Ano lang, $4. Oh. And eto, $6. Tapos doon mga pants. Yan, mayroon silang wallet. Guess what? Magkano siya? Ayan, guys. $2. Oh, di ba? Mayroon ka na. Tapos may ano yata ito. Oh, may chain. Hindi ka manluloko ng mga tindera. Ayan, oh, may ano siya. Ito, lalagyan ng brushes. Ano yan? Artist. Ano yan? Sa ano yan? Meron may laman pa. Parang hindi pa gamit, no? Hindi pa nga gamit. $33. Tapos, magkano na? Magkano na lang? Hindi ko alam. Ayun, guys. Punta kayo dito sa Venice. Baka may makita ka ditong dyan na. Marami may Fendi dito, kaya Prada. Ayan, madami sila dito mga bags and wallets. May sisi dito. Sisi yan siguro to, no? Ayan lang. Hindi yan real. Hindi to. Pikoy ang ano niya. Magkano siya? Is Holly awake? Ano? Tulog? Tinatawag na kami right, $5 siya, oh. May siya na $5 na pikoy. Gabi siya. Tawag na kami ni Isak. Bantayan na namin daw si Holly. Si Holly tulog sa car. Sabi niya, punta na raw kami kasi pupunta na sila sa golf shop. Ito pala yung ating OOTD today, guys. Ayan. Tapos sneakers lang tayo. And yan. Ayan o, si Kuya. Sinusundo na rin kami ni Kuya. Oh. Okay. I get Holly. Is she awake? Hindi siya makaalis sa car kasi si Holly nga tulog sa car.
Ayan na. Sila naman ang pupunta dyan. Oh. Everything's half price. Yeah. Half price. Yes, I will have. Yeah, okay. Ayan, si Holly tulog. Kanina pa sila dyan. Hindi pa sila lumalabas doon sa ano. Ayan, nagising ko tuloy si Holly. Ayan pala siya. It's hot, Papa? Okay. We're just gonna wait for Daddy and Kuya. You're too hot? Hmm? Nananaginip yata siya. Apa? You're ouchie? Where? Ah, your neck. Kasi kanina ka pa nakatulog na ganun yung position mo. Wait lang, okay? Is that baby? Who? Kuya Zachary went to the toilet. Okay, just hold, okay? Where's Daddy and Kuya? Are they coming? Huh? Ando pa rin sila. Ayun sila siya kasi na pumasok. Ayan, malapit na kami sa city. And si Sak, kumakanta siya kanina. Go sing, Sak! Gusto niya tong ano, kantang to. Tignan yung traffic doon sa kabila, oh. There's a building underground tunnel under the water here. Here? Yeah. Gumagawa daw na another tunnel. Tunnel, yeah. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Vlogging is life. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. Ayan, malapit na tayo sa city. Dad. Yeah, my God, that's Wait, enough wait. talking. Because daddies need to concentrate, Bob. So anybody catch Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Para lang tayong nasa EDSA. EDSA ng Australia. Di ba may ilalim din yung EDSA? We'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. 100 meters, turn left onto Batman's Hill Drive. Yung footy, nandyan lang. So, you're gonna walk right, huh? Or you're gonna get car? Not sure. Baka maglakad lang sila. You're gonna walk? Yep. Okay, malapit lang kasi yung hotel namin dito. Ay, hindi pala hotel. In Apartment. 600 meters, 38 Collins Street. Now we can just walk there. Traffic law. Yeah. Another tram. In 450 meters, the destination is on your left. 568 Collins Street. 568. But I. So you probably didn't have to do all that. You goes back down. Ha? Wait. Yeah. Ayan, tram na naman. Ayan, marami kayong makikita. Kanina pa kami dito. Hinihintay namin sila makatawid. Ayan. Nakita na namin kung saan kayo magstay. So, naghanap na lang kami ng parking lot. Ng parking. Yung car na kaninang puti, nagliko siya. Buti na lang, may hina yung pagliko niya. Kasalubong namin siya. Ang liit ng ano. Makitid ba? What number? Wow. Wow. Tingnan nyo kami. Oh. Parang overseas. Ha? Careful, ha? Oh, diba?
Thank you. Ayan. Ah, bilis lang pala. Go to the closest camera. Oh, sorry. Did you done? Did someone go for Port Vale then? Do we have to check in first? Baba here. Hindi. Nice car. Sila yung may magandang sasakyan. Ikaw, pang ilang elevator na natin to ga? Pangalawa na. Pangalawa? Wait, Baba. No, not yet, Baba. Ayan, nag-check-in na kami, guys. Si Dan kasi ang nag-book nito. So, dito lang kami sa labas. Hintay-hintay. Yun si Holly, tsaka si Zako. Magkahiwalay kami ng floor. Ibinigay yung yung lalaki sa kanila, oh. Wow, lucky. Ba't kami wala? Ba't yung mga bata lang? Ah, here? Come on. Thank you. See ya. Sabi ni Sak, ano to? Ba't sa akin pink? Tingnan mo yung nakuha ni Sak, oh. Wow, Baba. Ay, thank you. What's that? Yes, that's yours, Baba. Yung kay Sak linagay dito ni Sak kasi chinelas na pink. Ano? Sabi, you can have it, Mom. Yes, we can. Even with that? Yeah. It's fine. Okay. See ya. Bye. Sa taas sila. Ay, sa baba kayo, no? Come on, Baba. Tita Ris is gonna come later. Punta man tayo sa kwarto. Go, Baba. Hurry up. Yeah, that's pink, Baba. That's yours. Ayan, pasok. Oh, be careful, Holly. Ayan, pasok tayo. Ito ang ating munting bahay for 2 nights. Where's the light? No bed. Ah, ganda. No balcony for you. There, hon. Maybe this one. Here. Oh, this is our bed, hon. How many beds? You cannot. Poor babe. Huh? What? Mag-room tour tayo, guys. So, eto yung pinto. Then, pagpasok nyo, ang kita nyo ay si John. Hinahanap niya yung heater. Ayan. Dad, Mom. Isa't lang yung heater. Yes. Put it there, kuya. So, ayan. Pagpasok natin sa pinto, ang makikita natin una. Yun. Pero meron sila ditong parang phone. I need a ring from Mom. Para siguro doon to sa ano, sa tawag nun, sa lobby. Kung may kailangan kasi siguro, hindi ko rin alam. Basta meron siyang ganyan. And then, meron, oh, you're hungry. And then, meron ditong ref. Tingnan natin kung anong laman ng ref. What's that? Walay. Mga maliliit na milk. How come I always put milk? Because that's for your bone. And then, anong meron sa freezer? Walay. So, ayan. So, kung gusto nyo magluto, meron din silang gas range. Ayan. And then, ito yung sink. Okay. And then, meron silang dishwasher. Mom, I'm hungry. Yeah, wait, Baba. And, kompleto sila sa kitchen. Ninanag na ako ni Sa kasi gutom na siya. Mom, is this the kind of water? Microwave, then meron silang cabinet. Dito siguro yung mga plato, baso, yes. Ayan. Wait, Baba. Ipakita muna natin ang ating room. Ayan. So, mayroon kompleto sila, oh. In fairness. Tapos, yeah, gutom na sila. Ayan, kung gusto niyo mag-toast. Tapos, coffee. Ayan. Meron sila dito. Ayan. Ito yung... Yes, Kuya. Later, wait for Tita Riz and Tito Dan. And then, meron sila ditong dining. Ayan. Oy, turn it down, Sak. May 4 chairs. Ayan. Dining table. Sak, turn it down, please. Ha? Hindi na ako kasi yung tip. What's that, Baba? Yes, baby. Gusto niya daw tanggalin yung bag niya. Oh, ayan. Merong couch. Ayan. And then, meron silang TV. That's for the lady. And then, ayan, maganda. And
Yeah, wait. And then, sa left, pag galing dito, eto yung left. Meron sila, ano to, Han? What's this, honey? Fuse box. Box. Fuse box. Oo, ayan. And then, si Jan nandun. Ayun yung toilet. Han, can I? Nagro-room tour ako. Ginamit niya na yung toilet. And, kung gusto nyo maglaba, meron silang washing machine tsaka dryer. Wait, ayan si Sak. Gusto niyang ipakita yung room nila. Ito yung room nila. May dalawang single beds. And then merong this is my chinelas, towels. Ayan, tas may full mirror. Ayan, kitang-kita nyo. And may pa-lampshade sila dito. And then, tingnan nyo yung view nila, Sak. Don't open the door, ha? Diyos ko, nakakatakot. Ayan. Meron silang parang playground. Ayan, oh. Pwede ka mag-skating dun, oh. Tapos, ayan. Ayan. Yes, baby. I don't know. Where's the remote? So, ayan. Parang may swimming pool. Hindi pala. Akala ko swimming pool yung may ibon doon. Nakita nyo, hindi pala. Painting lang pala siya. Tapos, yan. Buildings. O, diba? Yan yung view ng mga bata, oh. Ang ganda. Gusto ko dito. Maganda siya. Good job, Danny boy. And my painting dyan. Daddy is in the toilet. So, moving on. Punta tayo sa aming kwarto. Ito yung kwarto namin. So, ayan. Ito walang balcony, guys. So, ayan. So, pagpasok natin, ito yung kwarto. So, ayan. Ganyan lang kaliit. Ayan. Diba, sala? Ayan na yung kwarto mo. Kwarto namin. So, ayan. Mas maganda yung mas malaki kila TJ. Tapos may painting din dito. And, ayan. Padaan. So, ayan. Meron din silang lampshade and then full mirror. Ayan. Ito, to eh. Yung lalagyan ng, closet. Ayan. Ayan. Yung kabila. Yung mga bata, gutom na. Vacuum. So, pwede ka maglinis. Tapos, ang view namin dito ni John is, baka mo, ang lit ng bed. Ayan, ang view namin. Ang sikip. Oh, sandali. Dan muna tayo dito. Wait a second. Tapos, ayan, makikita rin namin yung, yung pinakita ko sa inyo kanina. Yung, parang, hindi para, playground talaga. Ayan yung view. So, pareho lang dun sa mga bata, yung view. Pero kami, nasa front. Ayan. So, yan. Ito yung view natin, guys. Ito yung ating bahay for 3 days and 2 nights. Ayan, tapos na si Jan. Pakita natin yung banyo. No, not yet. Ito yung toilet and shower room. So, ayan. May towel ba sila ditong Ayan, may mirror. Maraming mirror dito. Anong meron dito? Ano to? Hindi ko alam kung ano yan, guys. So, wag natin yung pakialaman. Dito. May blower. Tapos, ano to? Hindi ko alam kung anong laman nito. Toothbrush siguro to. Toothbrush tapos sabon. Yup. Ayan. And then, meron din sila dyan, oh. Dahil lang guest room, eh. Hindi ko, baka shampoo, lotion, conditioner, eto. So, ayan, meron silang mga paganyan. And, may laman ba to? Or, display lang? Display lang, guys. Wala siyang laman. So, ayan, tissue from Kohl's. And, eto yung shower. Okay siya. Gusto ko siya. Malinis. It's clean, honey. Where are you going, hon? Downstairs. Why? Dark. Mag-vitamin siya, guys. Kasi walang walang balcony. Alis siya. So, hintayin lang namin si Ray siya kasi Dan kasi pupunta sila. Do you like it here, huh? It's nice and clean. But, ang reklamo niya lang, walang balcony. Saan natin to ilalagay? Dito na lang to.
Brownies. Where's the brownies? Ah, yung ginawa kong brownies. Where is it? Nagugutom na sila. You're hungry? I think it's in the bag. Wait. Where's the bag? Wait. It's in there. Kunin ko nga yung pagkain muna nila. Yun na yung mga bata. Kumakain na ng brownies. Yung tira kagabi. Gutom na daw kasi sila. Ayan, hanapan natin ng damit si Holly. Kasi yung kinuha niya siya, nagkuha ng leggings. Butas yung leggings. Napansin ko sa sasakyan na. Ha? Where's your stuff? Wait, why? Do you need to change? You don't need to change. Holly needs to change. Change shirt. What's that, Baba? Wait, I need more. I'll come back. Sabi niya, dito yung gamot ni John. Oh my God. Sabi sa akin ni John, hinahanap niyo yung gamot. Hindi ako sure kung nailagay ko. Pero alam ko nailagay ko to kagabi. Yung sa ano niya to, yung sa tuhod niya ba? Buti na lang nandito. Dad, check the elevator. So, ayan. Okay na. Daddy? Daddy is downstairs. Wait. Come on, let's change. Change lang natin si Is Holly. it there? Kita niyo kami, guys. Right on my hair. Achieve it. Don't touch, Mama. Inaayos ko yung buhok ni Holly. Come on. Can you... Mommy? Do you like it here? Yes. Do you? But this yours. No, that's yours. And baba kami kasi naghihintay sila Dan at Ray sa baba, Melbourne, with Simply Race.